Itong makalunos. Itong makalunos. Yung kabilyan ng panahon mo. May manggato, hinggayo. Kasangkapan. Gato-gato. Tumpak-tumpak. Makalat. Itong makalunos. Yung kabilyan. Yung panahon mo lang. OTT kasukat arit pa hinggang Diyos may kaya iyang makitaan nariti yung buring mabatig yung bulong punta COVID na pangyari iting karamitan dito. Bangku din kabato mo doon. Mitas yung dalan. Yung bari yung orbugan mo. Oo nga. Malaking nga tayo ganyan.
malaki yung high tide. Yung mga tapayan ko, kumuwang na. Natumba na. Kuha ka din ng video. YouTube mo. YouTube mo. Ikukuha ko sa YouTube. Ano na? Maka YouTube mo. Kapitan Santa Cruz. Apa ni Kapitan Santa Cruz ni mana sa nyamo? Teletane po itabulong. Oh, mana sa nyamo po niya.